Okay. Punta naman tayo dun sa tadi sa madam. Kasama po sir? Yeah. Kasama. Flora. So nag-drive ka. Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So update lang po tayo rito sa bahay. Ayan, pinaayos ko yung mga kalit dito. Nilagay ko na sa taas para mas malaki yung pagdadabuhan natin. So ito naman yung pupunta sa ano to, Alcala project. So wala pa yung sa may Ilinglinga at saka dito sa may ano na yan yung susunod natin sa Lawak. Okay. Dapat ba di Jesse Toy? Sige. Okay. So punta po tayo rito sa ano, Alcala tsaka doon sa Dasol. So meron po tayong pupuntang project doon. Kasama natin sila architect. Ocular visit pala mga boss. So tara. Okay. So magpo-post na sila bukas dito. So dahil lang po tayo rito mga boss sa Sorge. Sorge second, ayan no. Ayun. Oh, still deck mga boss. So ito po yung open area na sinasabi ko. So, open po siya. Check ni architect yung ano. Pag-video man. Pag-video man dyan gato. Naka-play ate yan? Okay. Sir. Tara, saan nyo kanina? Ito nang mabigagbos ah. Yung plano. Terima kasih. Ba't mga kay Sir Mac to? Kay Sir Mac. Siya pa yan, Sir.
Okay, so si architect na bahala punta doon sa taas. Kaya tama daw pupunta sa taas mga boss. Ay, natikan na ako doon ah. Si architect na po yung nag-check. Yan, so magbubuhos na kasi bukas para may prepare na po natin kung ano po yung mga dapat na i-check dyan. So ayun, yan si architect na po yung titingnan. So bukas magkapunta tayo dyan sa taas pag magbubuhos na tayo. A few moments later. Okay, so ayun mga boss. Damo na tayo rito sa Alcala kay Sir Raymando Fiesta. So papa-estimate niya po yung garahe nila. Ayan. Okay, dito na tayo kay Sir Raymando Fiesta. Ayan, shoutout kay Sir Raymando Fiesta at saka kay Ma'am Marites Fiesta. So ipapagawa po nila rito yung garahe ng mga sasakyan nila. So dalawang sasakyan po yung kailangan sa garahe. Okay. Atoy Sata. So ano muna tayo rito. Okay, tara na mga boss. Puntahan natin yung site. Good morning sir. Papapro po kayo, sir? Hindi na? Malaki, ano na? Ata may isa, dapat ta. Baka maperde kami di may isa eh. Adat ano na dyan sa gagamatag ti kabarbaro. Ay, bulbin mo, yan na. Hindi ko kanya tayo ba? Ito natin nagpata ka na eh. Tulad na. Nakakunti ka niya? Garot na yan. Hindi mas ah. Taman ang taman. Hindi dyan, dyan na. Dyan. Sarap tong pandesal ah. May titindang pandesal ng mga boss. Ma-cheese siya. Tawagan ko si sir. Tawagan ko siya. Okay, so ayan pati ito tatailsan po ito. Itong makikita nyo rito, pati hanggang doon sa gagawin natin. Tapos banda sa gilid doon, hanggang sa pinituran natin doon sa kabilang gilid. So tatailsan po yan. Pinapa-estimate sa atin. Yan, hanggang dito. Yan, hanggang dito po siya. Yan po yung isang in-estimate natin. So tara, punta naman tayo dun sa sa Dasol. Malayo-layo po yung biyahe natin. Sige sir, gabi pa eh. Salamat ah. Sige, ingat sir. Okay. Ay, tapos ko. QC water plate. Sorry guys, water break. In 500 meters, turn right. In 300 meters, turn right.
clean. Keep our barangay clean ginawa niya. In 300 meters, turn right at Rizal Street. Okay, so sabi nila dito sa tapat ng simbahan niya, nagtanong kami. Ito na siguro. Natawagan nga natin. Ay, oo po. Sige po. Kasama ko pa sila, architect sir. Lumabas kami tali sa madam. Kasama po sir. Kasama ko si no. Architect Ian. Kasama madam. Marunong siya mag-Ilocano. Ako marunong mag-Ilocano sa taga. Hindi po kayo marunong mag-Ilocano sir. Sige po. Nagadungalangaw laing. Ay, apo. Yung pagagawa natin doon sa kabila. Sige po sir. 3 bahay yung pagagawa niya pero hindi ko malaman yung dalawa. Sige, nyo pa rin. Sige sir. Sa ano naman? Sanay naman kayo nagubad. Ay, maraming salamat po. Ilocano daw magalang ito yun, madam? Ilocano daw to yan? Ating banda? Buwan, Ilocano ko yung Pangasinan. Laugan. Jay Burgos ko, kuha, Ilocano da. Kore Jay Martan. Laugan. Sige po sir. Ay, salamat po. Salamat po sir. Ay, ke. Tara ito, balay may nagkakapsat ito. Ke folder ko pina-repair. Kaya namin kayo kinuha para malaman nila yung totoo. Sige po. Nanonood kami, nasa Amerika ako. Opo. Nasa Amerika pa lang gawin. Pinapanood ka. Maraming salamat po. Tsaka si Rex. Opo. Tsaka si Lee Aki. Nag-DJ parang magkikitaan na. Amin. Gusto na kalahan ng kumpra. Sikalang tayo. Hindi, mabuti nito. Opo, tumatanggap na po kami ng malalaya ngayon. Tara po sir, kaya na po tayo. Yan, pinagandaan tayo nila sir. Sir, kayo po si Sir Chris. Oo, kasi yung sa Facebook, Nora, ano di ko? Flora. Oh, Flora. Yung Flora. Kayo po si Sir Chris. Sosa. Siya si Margie Sosa. Margie, sige po. Ano niya? Papagawa ko. Gusto ko i-ship nila. Sige po sir, maraming salamat po. Ayun sir po, may yan po tayo. A few moments later. Okay, so andito po tayo sa site. So dito pa yung bahay na pinunta natin kanina. So 10 by 17 meters yung gagawin natin dito. 10 po dito sa harap, tapos 17 po dun sa likod. So tatlong room. Ayun, umaambon na. So gilid lang po siya ng daan. Okay. So ayun, pag-usapan na lang namin kung ano pa yung mga ibang detalye. Tara doon, umaambon na. Okay, tara doon sa sa silong. Umaambon ng mga boss para mapag-usapan natin yung mga detalye ng bahay. Linya na pugsak. Kata. Tungkol tapos mga sapatan ko ako yung panila ko tani. Nagbayag dito yung yung pangalan. Nagpugsak na. Okay, so ayan, tapos na po yung meeting natin mga boss.
Maraming salamat po, ma'am. Sir. Dito, alam mo na dito. Opo, sir. Sige, madam. Ayan, maraming salamat kila madam. Masarap ng pagkain na nailanda po sa ating mga boss. Busog na busog po kami. So yun, mahiyasan pa kami kumain. Nakikain kami dito. Kaya lang, sarap ng pagkain nila. Dami namin nakakain. Hindi namin na maiwasan mahiya. Basta kumain na lang basta kami. Sarap ng ulam nila, no? Yung pagkakaluto, no? Oo. Kailang kain tayo, no? Parang hindi pa bumababa eh. Yan, magsamat mag-ano to, paalam tayo. Ayan. Sige po, ma'am. Sige po. Sige po, sir. Salamat po. Awan. Okay. So, tara na. Okay, damo na tayo rito sa Labrador. Bili tayo ng isda. Ito, yulipin mga boss. Ito, ito yung 1 kilo. Magkano yan? 576 lang yun, sir. 570 mo lang po. 756, Yan, dapat sa pakiyaw ko. 750. Malaki yan doon. Ito. Kulay yellow sa isda kasi mas malaki yung sa'yo. Mga ito ng malaga. 350. 350 ba? Opo, sir. Ayan, sir. Oh. 350 ang 1 kilo. No, 350. Sir. Sari-sari na lang to. Sir Banus. Isin kuya ba? Meron yung sari-sari. Bonde. Si. Ito, sapo-sapo. Sir, sigang mo. 350. Ano, pepe ba? Sari-sari. Malaga. May mat nga na pa. Sinigang. Ito yung sa ano na. Nabili sila ano, sila architect ng tuyo. Bumili tayo ng langgonisa. So 350 pa yung 1 kilo. Okay. Tara. Si architect muna yung mag-drive. Yung pandesal natin hindi na ano ah. Charger. Ito yung pagkamalipatan mo lang. Ay mo na, ka nalipatan ito. Ajay. Kalugong ko na alam, hindi mo lang. Ang sarap maging pasayero mga boss oh. Drive di. 2,000 years later. Okay. So ayan na. Dito na tayo, alas 7 na mga boss. Alas 7 na. So andyan na rin yung dito na rin bababa si architect Oliver. Kali jaya at susta. Well. Dapat ginatang nga toyo. Iyo. Well, di ka mo na ay nata. Ay na, ito na. Datanggal nag. Pati lang boss. Dapat ito yo. Diyan mo na yan nata ay kanya na. So nag-drive ka.
Ano kanya ta? Ata? Wala na tandoy ko sa umangot ko lang muna. Tunga yung tre. Aja na lang, aja drawing. Kanya, amin. Ah, sige. Ikot-ikot dyan. Panik eh. Samantawa na dyan. Okay. Ika Rod, ingat kayo. Sige. Okay. Kanya katoy mo na ya? Tahan na lang bakit supot na ngay ko. Madi atoy. Kanya katoy lang may isa lang matay kanyak na. Uy, kanya karugan na dyan. Ano dyan? Ah. Dua lang ay kanyak na. May pagana yan. So, bumili tayo ng tulingan. Alam mo kanya mo? Oh, nala ko. Yellow ay kanyak, di ba? Okay. Ayun na. Okay, dito na tayo sa bahay. Yan, damat. Tuyo. Pusit. Tapos malaga, tapos tulingan. So, ayan po yung binili natin. Hi! Who is your favorite vlogger? Why are you busy? Ano yan? Wow! Very good ka ba dyan? Pag ganyan? Exam nila yan. Ah. 3 daw mali niya. Oh, dapat perfect. Yeah, at least Oh. 3 lang mali niya. Ah, galing ah. Pinakita mo na kay Papa? Niingatan na niyang hindi ma-erase yan eh. Wow, very good. Very good pala si Ian ah. Your price is my case. Oh, please get it. Yan yung price ko sa'yo. Great ba? Okay, good morning. So, ayan. Dito po tayo sa... Ano ba to? Sorge Second, kami lang Tarlac. Ayan, shoutout kay Sarah Hermes, Kiel Chan, at saka kay Ma'am Aurora Godoy. Ay, Ma'am Aurora Chan. Ayan mga boss, oh. Ito is Toro mixed-use commercial and residential building. So, andito po na po yung mga graba natin. So, magbubuhos po tayo. Kahapon, pumunta kami nila architect dito. So, na-check naman na nila architect ang mga dapat i-prepare bago magbuhos. So, tara dun sa taas. Nalpasan? Nalpasan? Ah? Kami pa lang yung styro, pero zero. Ah. Okay, sige. Ano oras kayo nagrugi? Sir, kabili lang kita kasi Ah. ana parang nagbirok ka eh. Ako mo mabirok na ginatanggal. Dahil So- yung technician architect yan sir. Ah? Dandaman dyan. Ito na umalisak. Yan. Ako tita ko tayo na doon niya. Ay kulong-kulong na para din na lang. Ang ano nila, tatapal nila dun sa ano, Kailangan. bubuhusan. Okay, start na po tayo.
Start na po tayo magbuhos. So 10:17 yung oras. So hindi tayo magtatagal dito mga boss dahil may pupuntahan po tayo. So ayan, prepare na po tayo, punta tayo doon sa taas. Tignan natin yung bubusan. Wag naman. Ay gumanda. Paray. Okay. So ayan mga boss. So na-check na rin nila architect ito mga boss. So meron rin na ring mga spacer rito. So monolithic yung gagawin po nating buhos dito mga boss. So sabay na po yung beam tsaka slab. Siyempre unahin nating buhusan yung mga beam, tapos sunod po natin tong slab. So medyo mas matagal nga lang buhusan itong mga beam kung ikukumpara mo dito sa slab natin. Okay, so ano muna tayo? Susunod ko nila yung stop dito. Kaya lang hindi na tayo magtatagal dito. So okay naman na lakad. So baka pupunta na po yung mga dito, mga iba magtatrabaho, mamaya magre-rescue. So marami po tayong lakad. So dito po muna tatapusin yung nagpo natin. So i-update po natin ito sa susunod na punta natin dito mga boss. Dito na mga rescue mga boss. Tutulong na itong mga to. Ayun. Okay, tara. So ayun mga boss, kita-kita po tayo sa susunod na vlog natin.